Ay, kamusta mong tanan? Ako si Ray Boris. Nakailamon ako sa una katong damang salida nga siya kakos kangit-ngit. Naila ko itong kaaldong. Kunya, kini karon nga among gihimong salida, ako'y nagdirect kuno ini, ako'y direktor. Ang among title ini, Gugma ang Puhunan. Pero ang sa among production, Bisaya United Talents. Amo ning gihimo para ninyo. Para sa mga tao nga gusto malipay kay sa panahon karon iso naman yung kaya panahon di man kalikayan nga naglisod ng kalibutan pero amo ni gibuhat para pagluag sa inyong lugar nabisan pa sa mga kalisod nga tumagyan doon na tayo kalipay nga atong makitan mo ni siya ang ihatag sa Gugma ang Puhunan. Action! Ganun ba si kita mo kung anak ha? Banyag ka na mo ay pataka ba? Jubi niya? Kasi pataga, huwag ko ito ka naman pasakin mo. Kundis-kundis ko ni Banyaga, ay, pugi-pugi ni siya, pugi ni ninyo, ay, pugi na. Yan lang. Sa ilua, buking isina, gubag isina ha. Sa ilua, kuya ayo. Roll! Buking isina, action! Pasayloa lang ko dong. Sa lua, gubot kang eksena, gubay kang salida ha. Way ayo! Cut! O, bahala mo atas mo, punong. Okay ha? Matuyo ko ha? Mana siya, sugod na ni. Inig. Purman niyo mo, purman sila. Dito juga dasmag din bin. Kanta tadi ha. Dala. A quiet man of music denied us him. Purma, purma sa ha? Inig action, kasong purma sa ha? Purma mo. Inig purma na ha, dasmag. Ya, das kuan sa ron. He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. Ade, daw, inig sagpa niya buhi na ni. Ano si Bukti? Balik. Itlog. Pakabuhi yung masamot niya. Atas gamay. Kuya boy? Pamangit na sa itlog. Isa sa itlog, balik. Isa na lang suta. Dai. Isa yuta niya. Dagdag ka itlog. Atong bugnoy para ang tumo ni mo. Ada kinembra. Buhok ka guys. Gunit lagi bayo. Ya, ikaw sadyang lagi sad. Kusga lang. Di na sakit. Sabay. Ya, ada. Kapadunga. Sagdi lang muundang na. My brother's lives were different, for they heard another call. One went to Chicago, and the other to St. Paul. And I'm in Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I've chose and come to know so well. Thank you for the music and your stories of the road. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness and the times when you got tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of